Hello! Ngayon naman ay gagawa tayo ng online worksheets o worksheet na pwede nating gamitin sa ating Google Classroom. So, gagawin natin siya dito sa ating Google Slides. So, naka-open na ang aking slides. Okay, paano ba tayo pumunta dyan? Dito sa 9 dots. Tapos, dito lang. Ayan, lalabas si slides. Tapos, dito tayo sa blank. Okay. Isin lang natin to. Tapos, palitan natin yung size ng ating paper o ng ating screen sa page setup. Gawin natin siya custom. Gagawin natin siyang kagaya ng size ng bond paper. Bond paper na short. So, 8.5 by 11. Then, apply. Okay. So, meron na akong sinave na worksheets. Nakasave na siya sa aking desktop. So, ang gagawin ko na lang i-upload ko siya. Click ko to si background. Choose image. Browse ako. Then, hanapin yung image. Open. Wait lang natin siya ma-upload. Okay, done. So, eto na yung gagamitin kong online worksheet. So, ayan, naging background na siya. Hindi na siya magagalaw-galaw kahit ano pang gawin dyan. So, mag-i-insert na ako ngayon. Punta ako sa table. Tapos, isang box lang. Ayan, lumabas na siya. Adjust lang natin. I-adjust lang natin siya naka-size ng ating box. Dahil dito maglalagay ng sagot yung mga bata. Adjust lang natin siya hanggang maging ka-size. Okay. Tapos, gawin natin transparent para wala. Ayan. Lagay tayo ng text o ng number para makita natin kung kung tama ba yung size. Kagaya dapat nung ating worksheet. Okay, medyo makapal. I-bold natin. Lakihan pa natin. Ayan, parang medyo okay na tong size na to. Diba? Ayan. Tapos, erase natin siya. Then, click natin yung in-insert natin na table. Okay, tapos, Control D para ma-duplicate. Tapos, paste natin doon sa iba. Adjust lang. Control D ulit. Para dito. Baba natin ng konti para nakagitna. Okay, Control D ulit. Kapag nakita niyo yung apat na arrow na yan, yan lang yung, ayan, kapag ganyan, yan yung sign na pwede siyang magalaw. Control D ulit. Okay. Control D ulit para sa last. Okay. So, check natin kung nalagyan na natin lahat. Okay, meron. Tapos, share na natin siya. Palitan muna natin yung title. Gawin natin yung worksheet in subtraction. Then, share. Palitan natin to change to anyone. Tapos, gagawin natin editor para ma-edit nila, makakapagsagot sila. Okay, got it? Copy link. Tapos, punta na tayo sa ating Google Classroom. Okay, sa classwork. Upload natin siya as quiz assignment. Okay, worksheet in subtraction. Tapos, add natin dito, link. Paste natin siya. Add link. Tapos dito, papalitan natin siya, gagawin natin siyang make a copy. Kasi kapag hindi tayo nag-make a copy, ma-overwrite niya yung file natin, na original file, hindi na makakagawa yung ibang bata. So, kailangan may sarili silang copy. Tapos, adjust nyo na lang dyan.
Kung meron kayong points, due date, yung topic, kung anong topic yan, kung sa anong week kayo, then assign. Wait lang natin, nag-a-assign pa siya. Okay, so i-view naman natin. View naman natin siya ngayon dito sa ating student view. Refresh lang natin. Okay, so ito na, nag-post na si teacher dito sa ating student view. So ayan, i-open ngayon yan ni student. Ayan, so ito siya pag na-open, so pwede na siya diyang magsagot. Kunwari, sasagutan ko. Okay. Kapag okay na siya, balik siya dito. O, may pangalan na, napangalanan naman. Balik na siya sa kanyang Google Classroom, tapos turn in. Okay, turn in. So, yun lang. Masasubmit na siya kay teacher. Tapos, check nyo na siya sa Google Classroom nyo. Okay? So, yun lang. Sana may natutunan kayo. Thank you.